na kay gabi na. Oo. Bot-bot ram sa tinawag ng istorya tambol nakajakpat sana. Ano sa? Wa na ko man yung motor. Oo. 150,000 yang nakuha. Oo, balungan. Abot dali yung kabalo. Siguro na.
Pilin, wala man lagi ditong dulog. Asa rin dapat gipayo deh? Ito ra, yapon. Sa At kumikikuan ka ng kaupang sa Brian Shop. Itong isa nga bawt ka iba. Dili dito dai sa Dito man, hindi lagi padala. dili dai dito. Dito na ra tagyagon. Maraman. Dito Akatong kay ga- Dalan GR. Ang katirado. Ah, Si Brian. Abi gana ko kanina. pwede dito mo na, wala mangutana ko, wala dulog ito. Ingon niya siya, asa man yung dulog dia? Wala. Ah. Boo. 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 Ah. Boo. Bliss ah, bliss. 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 Psst. Bliss. Garit no. Lat.